Mga bigo pusit. Puta, dami bago nil. Araw ng araw ng Sabado, alas 5:12 ng hapon. Tingnan mo. May 1, Uy, 2021, trailer. Oh, shout out Karga yan niya sa ang driver. bakal. Sana buhay pa. Ito, tama sa driver dyan. Nabuhay pa. Trailer yan, oh. Break yan. Halos break. Madalas ang aksidente dito, palusong. Mabigat ang karga. Meron din dyan sa baba, yung van. Wala na, kinuha na. Ginawa na. Yung durog na durog. Man, Oo. Nutriban. Durog na durog yung van, eh. Galing sa taas. Yan. Paglosong na dyan. Tinira. Mahirap biruin yan. Pag lumusot yung truck na yan, sa kanan talaga tatabihan. Huwag ako, sa iba na lang. Nasipot pa eh. Hindi pa natulik. Oh, dyan lang din na to. Master sa truck yun. Ha? Dyan lang din na master sa truck. Sige, lipan. Yan, puta yan. Tinawala. Yan lang, puta yan. Yan, pre. Magkano lang naman karga nun? Hindi, yan, nakasunod. Magkano lang yung karga? Nakatao, langis yan. Magkano-gano nila naman yan. Walang laman yun. Kaya hataw eh. Yan ang lumusot, iwan ko lang. Ano lang yung palusot? Mahaba-habang palusong ito mga amigo pusit. Siguro talaga. Maraming aksidente ito mga amigo pusit. Sa lusong na ito. Yung 22 ang patay. Tayo magkasunuran natin ano na biyaheng Patalongga. Grabe yun patay yung pasahero, 22. Saan? Yan, ito. Kailan? 2013 na kayo dong, October 27. 2012. Yung dito. 13 yun. Yung dito, yung Mac Edge. Yan. Grabe. Munti ko pamabakan yung sasaan yung tao. Yung Mac Edge. Pataas, tapos yung trailer pumunta doon. Yan, natumba. Yan, oh. Oo. Yung ano na yan? Naawa. Mga sinang karga nun, eh. Parang yung bituka ko inugod ko sa tiyan ko eh. 22 ang patay, lira. Tinabunan lang ng palagi. Oh. Oo. Yung ano lang ng saging, dahil ng saging na tinapon. Ay. 2013 yun. October 27. Tagal na, no? Oo. Yan, yung van na sabi mo. Hindi yan. Wala na, kinuha ng amigo. Yung doon sa bungad ng ano doon. Ng galing sa taas. Naalala ko yung driver ng trailer taga Kwan. Taga Guwa. Lagunoy. Sumakay sa amin eh. Pauwi Bicol. Sabi niya. Ayaw ko na mag-drive sa drive ng truck. Kasi trailer daw ang dala niya. Ang mga karga bakal. Natatakot daw siya dyan sa palusong na yan. Umayaw siya eh. Kapag siya. Hindi, umayaw lang siya. Kasi natakot siya dyan sa palusong na yan. Hindi siya umulit. Gaano talaga yun. Nakaharap talaga ng kalsada ng mga Hindi. Pag kinating mo kasi yung mga truck, mabigat ang karga yan. Mabigat yan eh. Kaya pag pinustop mong puwitan yan, sundutin ka talaga yan.
Buti ko makayaan ng preno, lalo kung madulas. Andiyan pa magami ko. Yan o, yung van o. Kinatay baga o. Oh, ito. Yan ang sinabi ko. Yan mga amigo, pagsit na van. Yan. Yan o. Kinatay na baga. Patay lahat daw sa ganyan. Pili mo. Galing doon sa taas, sa zigzag, sa ito ng manok. Paglusong dyan, siguro, nakailip o nalos brake. May salubong na truck daw. Mataas. Doon daw nadali. Sabi naman pa dyan. Tinanong ko. Pag ito siguro ang driver ko, pati pa preno siguro. Panay, preno ka talaga no. Tapos, hindi pa nag-engine brake. Tulas ka talaga. Tapos sige ang preno. Ay, wala. Pagdating sa baba, At saka nalupot na yung lining nun. loto. Kaya yung guma sa piston, naluto. Tutok din. Putok, lusot ang brake fluid. Naranasan ko na yan sa tourist bus ako. Sa tourist nga ako, pero hindi basta lang ako. Yung ang picture. March na yung nangyari, March. Mga siguro March 15 siguro yun. Tapos ano nangyari nun? Sabi mo. Lumusot talaga ako, doon ako napunta sa Bingan. Alam mo yung pati ng Tagaytay, yung palusong doon? Oo. Sa likod kami ng Highland dumaan. Oo. Tagos kami ng Pabatangas. Oo. Doon, buti sa gingan yung ilip. Sa paan. Yung sa lagpas ng Tagaytay, palengke. Oo. Yung May palusong doon. Pakaliwa na Palimere. Oo. Ayun, driving losong yun. Grabe lusong yung tarik na tarik. Highland na, papunta ng Highland na. Tapos zigzag. Pag-uwan pa ako doon. Tapos ang dungaw doon, ano na, Ano ba tarak mo doon? taal. Oo. Taal na yun Pag nangawan mo. Oo, Rizal, lusong ako Una ko punta sa gingan. Buti hindi ka na punta sa kaliwa. Ay, kung napunta ako sa kaliwa, maraming patay. Lalim-lalim yung mga lugar mo doon. Ang karga ko pa naman, wala, puro foreigner. Parang tandag yung style nun di ba? Oo. Oh, Rizal. Thank you yung Koreano Thank you. You, you put in the right place. That's why they are still alive. Sabi ka ng foreigner. Yung sa tandag ang nakakatakot din Then doon. sinabi ko kasi, to split tayo Splitido? Splitido, nakapunta ka na ron, di ba? Di ba? Walang niya. Talaga, sumingaw yung hangin. Dahil is yung civil fluid. Isansad ko nga doon sa yung doctor ganyan kataso. Pilit ko iparong pasok termina, sansad ko. Ugong-ugong yung makina Sabi ko sa iyo, kukusa talaga ako kuminto Pag lapas yung piston doon sa piston. Yung sobrang direct din doon sa may People's Park, Oo. sa Tagaytay. Itong makina ko dyan. Yan. Alangan, mga di bali po. Meron. Nagkaya kami doon. Binabitin yung isang jeep. Matras ngayon nung. Mabuti, hindi ako dumikit. Kasi sabi ko, pag dumikit ako nito kasi nag-ugod-ugod na. Baka atras to, matras ka. Sabay iiwas ako kanya, no? Atras yung jeep Direk kasi. Yung unang tipadirek pa. Bago doon sa park. Parkingan, di ba? Kaya po tayo. Sa walang naman, kilala ko lang sa ay, walang kaya ako. Preparasyon na ako ng pagkasakyan talaga. Oo. Tumulit pa yung pera ko, tinawala ng alin. Buti ka, mga palusok talaga. Preparasyon na ako, tumira. Siya alam ko talaga, ganyan talaga ako. Tumulit talaga yung bus. Oo. Tumulit talaga. Tawagin sa kaya lang may Google. Kasi
isipin mo yung, kasi may $10 sila ng grocery. Na tip, ibibigay mo na tapos sa center niya. Oo. Ginawa ka niya, tapos, yung po sila, thank you daw. Yan. Pero ang base nangyari yan, kaya papasiguro na ako, magpulusok ako makakapalos ba. Hindi na ako kumbiyansay. Oo. Yan, kapas nila. Uwi ko pa daw sarap. Pugals na tapos nangyari na. Magsisi ka. Sika. Kaya nga yung pinangalan niya sa pagkamotor nga, ilang cc motor mo? 1,000. 1,000 cc, bilis yan Oo. Sabihin mo ka rin magsisisi yan, kung bakit ka na ako namatay. Pugsi na na eh. 1,000 cc na ako. Ayaw ko ng 50 cc lang, na mamagal. Ay. Kasi 1,000. Mas delikado pa rin yung 50-50. 50cc. Oo. Kaya, Baligsan ka. pag tinanong ka, kung ilang cc ang motor mo, sabi mo, 50-50cc? Oo, 50-50cc? Mabuhin dili. Oo. Oy. Hindi na nagkatrabaho na pwede na. Okay lang. Sabi ba? Joke lang yan mga amigo pugsita. Oo. Pampatawa ba? Pero dili, may nariyo ng trabaho eh. Eh. Pinabuhi ko sa talani ng nato ko. Oo. Pero dili, kasi gara, dili, kasi basta may lahat na rin mga driver na kusog tayo kung malagad ka ng buwan. Wala ka sa pang-ligon ba? Oo. Kapatid na daw nasawa na, pinaganabulit. Huwag ka na sa lugar. Bira na ng birawa na sa ayos. Oo. Yan. Kapatid na daw nasawa na. Bumaba ka na lang. Grabe yung plastic yan. Sige, Bumaba ka lang tapos sabay mga jikag. Unod, bukog, sabaw. grabe, nawa ni Pastor. Ha? Ikaw kayo. Ha? Ikaw kayo ba? Bugnaw? Automatic man. Kaya kumunta na sa kapatid yung comment ko yung mga subscriber rin. O, subscriber mo lang ako. Oh. Kung pumunta na sa imo, naasa na mag-55, ganun ang total ano yung one. Ah. Pumunta na. Wah. Ulit guys, kung ano makuha. Bagawan. Pumunta na ng ano ng 55. Oh. Yung rotation lagi. Ilan na mag-download yung video? Watch it, los na. Kasi daan ko sa akin, kaso nagbawas kasi ako eh. Ay, kanang imo kay 14 lang ako ibura. Ha? 14 ako ibura. Watch it, los na. Ato nga po mo nagpura ko ka 20 siguro, sa datos naman eh. Oo, nagka ha. Kurang mo. Good. Sayang ako mura ba? Ato nagpura na ako, kaya nagkakang viewers. Meron akong viewers 60,000. Sa itong ako po. 60,000? 16. Nagka na ito na, sayang no? Tapos mayroon na 10,000. Ay.
Kami ko puksit ha. Aputin na tayo na proper ating muna. Vision properties. Five 23 ang hapon. Araw ng Bernis May 1, 2021. Shout out ulit kay Bruce Lee. Malala ulit mga viewers. J-ride lang ako ha. Hindi ako na biyahe. Dito pa rin sa 1923. Nagsama-sama lang muna ako. Kaya pag panahiga upo sa bahay kasi ayaw mag-isip lang. Baka mag-isip lang. Ano yung nagkuha? Ha? Hindi ini bukan, ini bukan. Ini bukan. Di ba siya kalisod ka ba? Tapi naman, kasi lang, hindi pa yung pagkaya sila. Hindi pa yung pagkaya. Ampere. Kabutan ng pasunin kung ano. Symbol lang. Gamito na sa Pertinidor. Punyang dodong. Kanina kay Judy na dito ng resort. Ha? Ha? Anak na minigyan. Resort. Ison? Oo, Ulit, gamito na Ison? hindi kasi hindi Judy niya. May kamiton. Kang Ison. Dito ka mo lakay. Libre ba, libre kay Linong Season. Ano si Sunda? Punta sa ibang bansa. Sa? Kasi ibang bansa, si Pare, Pagsis Winnie.
Ha? Si Winnie yung boxing. Si? Winnie ba? Winnie? Winnie? Oo, lumangon. Amang audition? Lumangkod. Winnie ba? Ano na kutsi? Mag-boxing ba sa kanya? Ah, boxing. Oo. Ano rin si Ison? Ano sa ka? Ano bansa? Wala na siya kami. Barko po siya. Ha? Barko. Ano rin? Pagkada na natin na Ison. Si Biggie, dili. Ha? Ang Biggie, dili mapan. DJ? Oo. Ako, pagkada po. Sa kukot. Pero si Ison sedang Oo, na po. Pwede si Ison, pwede Biggie. minum-minum ito nga dito mo. Hindi to. Pagkitalit na itong isa. Oo. Punta ka na ito sa pariyo lang. Ispira abis staff to yun. Nakagano'n naman yung asawa. Ha? Gano'n na yung asawa eh. Ah. Kumuha kayo yung kaibigan. Oo. Pagkasa mo ang karawa. Ano tiga sa walang kayo? Ay, man sa Koryo magtrabaho ng place Yapon. Ay, Ha? padala ni Kaling Putol ng Tos Meeting. Ay, man sa Koryo. Kaya sa kargo? Kita, uy. Galing mo yung bata yun. Ha? Galing yun siguro yun. Alam ko. Tinawa, ay noon. Gusto ko Oh, shit ang pering. Bagong iyo? Ha? Bago? Bagong driver. Ako driver. Sige na eh. Hindi, ay panahon nga naman. Boy. Puro motor.
Marami yung buksit. Ito na tayo sa Claridel, Quezon Province. Amigo buksit. May buksit. Buksit na tayo. Tingog-tingog po niya ay. Tingog-tingog po niya. Tulgang mo amigo buksit. Buksit na tayo. Ito ang tayo amigo buksit. Buksit na tayo. Tulog ka? Ha? Tulog ka? Hindi. Kaya ba ito?
Amigong Pusit, dito na tayo sa Gumaga, Quezon Province. $5.55 na nga po. Yan po sa kaliwa, kaya na po ito ang ulo.